we are back here. Oh, kasang araw, ano ba yan? So, we are back here. Mag-start na yung launching ni Mili ng Refill and Beyond. At very excited to see kung ano ba itong, or saan na pupunta itong venture niya sa business na ito. Yung refilling shampoo, soap din at lotion. At we're going to see kung may mga variant pa siya na may offer pa. Kasi si Refill and Beyond, nag-supply siya ng mga refillable, ano ba tawag sa mga ganito? Mga shampoo na yan sa mga hotels, bed and breakfast, minsan yung mga consumers niya like kami, pwede kaming bumili, pwede kaming umorder. Basta magdadala lang kami ng mga sarili na namin lalagyan ng mga shampoo or kahit bote na ng mineral water, pwede na rin din. So mamaya mag-try natin yun. Kasi maganda yung kanilang lotion, very super okay siya. Approve ng wife ko si Lace. So, andito na yung mga vloggers. By the way, ulit, Pine Sweets Tagaytay, nandito tayo ngayon for their promotions. At itong official venue ng Refill and Beyond. I think nag-start nata sila. Meron silang gym dito. Wow. So you might be wondering bakit partner sa Refill and Beyond and Coho by Bisan. So apart from my love, my personal love sa Coho brand, is we want to implement sana sustainability sa mga hospitality industry and sa mga real estate. Bars of soap are, thrown away every day worldwide. Imagine niyo how many hotels or how many developments do we have in the Philippines. 2 million every day they throw away ng partially used bars. 0.12 times 375, this is 450. So, 400. Yan. So, but of course, this is for a retail price. If you're getting more discounts, and more chances of winning. Presyo ba to? Presyo ba to? 18 pesos? Hindi. 18 cents. 18 centavos per ml. So, multiply mo na lang. So, eto na. We're going to try the Refill and Beyond products. Actually, try ko na yung mga ibang products. But ito, mas bago, much improved dahil based sa kanilang research. Dahil they're advocating zero waste. For example, itong mga bottle of mineral water, for example, or yung mga empty bottle nyo ng mga shampoo, huwag nyong itapon dahil instead na itapon nyo, dagdag kalat lang yun at kakainin lang to ng pagong sa dagat. So, bago natin to mapakinabangan, ulit, hanap tayo ng yung mga refillable na mga shampoo, panlaba, meron na rin sa Refill and Beyond. At ito, liquid hand soap, meron sila, at saka body soap. So, i-refill natin tong empty mineral bottled water na nabili ko sa convenience store. Ayan, sa watermark pa lang kalagay. Ano ba to? So, lalagyan natin ito ng body soap. Kasi, mag-overnight stay tayo dito, wala akong dalang sabon. So, sina Newt and Marco nakapag-refill na. So, ito, mag-try tayo. Ubusin ko na to. Ubusin ko na lahat yan dahil kailangan ko mag-shower mamaya. Ito siya.
Win natin. Ganda ko kasi glass. Ngayon, they're offering this din as a business din kung sa bahay nyo, di ba? For example, ano ba to? Parang konti na lang na ano nito. Kung pinapandol nyo na ito, pasali na. Saling ko na lang to, no? Kasi hindi na siya umaabot eh. Wala na. Ito lang, roaming camera to. Ay, glory. Okay lang, okay lang. Ito ang pinaka-importante sa lahat dahil liligo tayo, wala tayong lang. Can you stop my record? Hindi. Okay lang, From doon refill lang. and beyond. Ay, magre-record ka ba doon? Hindi. Hanap pa lang ng wide angle, please. Ang bote niya, Korea pa, Korea. Pwede kang inumin. Korean. Eh, ano yan? Ano yan? That's liquid detergent, pang laban. Wala ba? Baka may sabon sa katawan niya. So, ito, meron akong mineral water. Ubusin ko muna yung laman. Inumin ko muna bago tayo mag-refill. Alam ko, sir, Tapos yung lemongrass. Inubusan niyo ako eh. Inuubos. Inubos ko na. Ininom mo yung hawas. Naman ako pag naligo ako, nakabathtub. Kulang yan. Kulang. Ito si Unit, busy-busy sa kakabomba. So, hindi namin pinalagpas yung chance na to dahil mabait naman si Millie at bigyan kami ng pagkakataon na makapag-refill ng aming ayan, mga ginagamit sa bahay. For example, I have now a panligo. Meron din akong pang kamay at panglaban ng mga damit. Ayan. Thank you, Refill and Beyond. Hoy, tara sa baba, dali! Maganda lang. anong klaseng scam ba yun? Vlog tayo. Video vlog check guys. Kakatapos na lang aming super late lunch. Kumain kami ngayon kanina sa Dirty Coffee. Na-discover natin cafe kanina. At ating celebrity guest driver. si Lee Rosales. Sa ating travel adventure. Kala mo sa Batangas o ano, Tagaytay lang naman kami. It's part of Cavite. So, we'll stay kami. Overnight stay kami sa Pine Suites. So, sana maganda yung kwarto namin. I'm very excited to have a super relaxing room. Diba? Kaso wala daw towel, kaya bumili kami sa 7-Eleven ng disposable towel na worth 120 pesos. So, yun, buti na lang. Dahil kapag wala tayong towel, mahirapan tayo maligo. Tsaka meron silang swimming pool, kaso ang bayad daw is 150 daw per head. That's for the parang paggamit ng amenities nila, parang clubhouse. So, yun. May unit na ba kayo? May unit na ba kayo? Yes. Anong unit kayo? Unit 39. Parang yung 30th floor, taas nun na. So yun, malapit na kami at see you in a bit. Parang ko lang paano itong vlog to eh. Ano ba unahin ko? Pine Suites o yung R&B? Sige, parang dalawang content, kaya natin yan. Sige. Tapos paano daw kung ano yung unit natin doon daw sa inakita natin kanina? Ay, yung ano? Yung ginagawa pa lang? Banig daw yung sa taas. Ko, May banig na doon nakahanda. hanapin ko yung higaan ng mga trabahador. Ano kaya yung bibili niya? Ito na yung ano, Memory Lane! Jolene na Megdingil. Ay, ang ganda niya. Sa kanya ba yun? Oh. Oo.